Hi, hello mga idol, mga friends, kumusta ang tanat na mas mayong galawas. Pikingan lang tamo ning jingjing para jingjing na makauyon mani daraw. Okay mga idol, mga friends, mga kabaang, shout sa nang tanaw ning pikinga, shout out sa ni Junior Mandido, ni Bunyo Mandido, Juka Baliero, Renren Mandido, Kinkin Mandido ni Ken Adrian Mandido, Jerry Mandido, ni Jan Paul Maypos, Jan Brian Maypos, ni G Magic sa Tinitigan, siya sa Tinitigan, ni Jan Lloyd Laluna, shout out sa ni Mamay Caballero, ni Brabra Alda ba sa tawad ni Marplo Laudi nat namos may panglawas yung mga idol sa tawad sa ni Mission Rosa ni Rubin Tanisa ni Ronnie Fonseca ni Ralaw tibuat upasol sa dama sa tawad sa kumagawang Jerry Rosa Jason Coroni yung Arnil nasa sa ng Wilin na Jerry ni pa ni Dong Remark Dong Jurindong Amel, dong Troy, dong Asi, dong Aloy, dong Jeremy, day Desiree, day Lindy, day Grace Norsa, dong Jinjin Norsa, day Lina Norsa, ni day Joan Norsa, ni Danilo, Clarion Norsa, hinat na mas may panglagas, Tanon Studio, Antonio Lumbay, from Alicia Bol. Natatasan na itong video, salamat din sa pagtanaw, salamat po ngayon. Mo like mo, mo share, salamat dan sa tanan. God bless ulit ng tanan. Salamat sa Diyos. Bye bye.